ayan guys, ito po ay unang araw na pagsama ko kay Rene. So, inimbitahan niya tayo na samahan siya sa kanyang project doon sa ng Norte. Few moments later. At ngayon guys ay naakyat na rin namin yung Maldo compound kung saan ay nanitirahan po ang pamilya ni Tatay Berting. Kasama po ang kanyang mga anak. At doon ko po nasaksihan ang simpleng pamumuhay ng pamilya guys. So ngayon guys ay tutulong tayo na magpintura sa bahay na pinagawa para kay Tatay Berting. Flat white pa yun, flat white. Lagyan pa natin ng color, yung parang sky blue tong color ito. So mamaya guys, pipinturahan natin. So hinihintay lang natin yung bumili ng brush. Oh, kasi yung nabili namin kahapon na roller, ano yun, disposable for 1 use only. 1 use only. A few inches later. Inches later. Sa kabalay, ukay po. 1 hour lang. Balik, kadyot na lang. 1 hour na lang.
Much later. Bagong bahay. So ngayon guys ay pauwi na kami. Maraming salamat sa pagsama sa amin ni Sir Rene sa pagpipura ng bagong bahay. Salamat din sa lahat ng mga sponsors para masawa ko ang proyekto ito. At samahan niyo po kami guys sa mga susunod naming vlog sa aming mga pagtulong sa mga nangangailangan. Kasama pa rin si Sir Rene Usi.